much mga kaibigan and welcome back to another live stream. Kumusta? Meron tayong mainit na pag-uusapan ngayon. Grabe to mga motor vloggers na to. Ibang klase talaga. Mainit pa sa hot. Ma uh, hot pa. Maaraw pa sa sun. So, kamusta kayo dyan? Jan Kenneth uh, Galo sheesh. Hello sa'yo, bro. Antay lang tayo ng ilang-ilang viewers bago tayo magsimula sa ating live stream. Meron, meron na daw bagong, may bagong policy update ang YouTube. Teka lang, meron lang akong kukunin. Calm Mind, what's up? Okay, hello. Hello sa'yo, Calm Mind. So, ngayon, mata vlogging muna tayo. Hindi nga, ma ano lang, uh, dadaanan na lang natin. Mukha kasing malaking issue to sa matter vlogging. So, unahan na natin bago bago pa tayo maunahan, 'di ba? Ganun lang, ganun talaga ang buhay. Unahan lang talaga. 'Di ba? Palag lang po ng video para mapunta tayo sa for you page ng youtube.com. Teka lang. Ayos yan. Ah, ko na yan. Ay, hindi nga. <laughs> hindi, mas maganda to. Teka lang. Hello, Maapol. What's up? Ah, uh, matinding issue nga. Oo oh, nga, matinding isyu Low, low to WhatsApp, teka. Medyo mabagal lang ah. Antayin niyo lang ng konti ah. Uh, calm boss ni ko sabi ni uh, ano, kasi hindi na naman nagno-notify. Eh. Pag ganitong oras talaga mahirap, mahirap talaga kumuha ng ng viewers. Usually talaga gabi dapat. Kaso may gagawin kasi ako mamayang gabi eh. So hindi ako pwedeng mag ano, hindi ako pwedeng mag-aso-aso dito. Tapos meron pang ano, meron pang ah uh, ah uh, done na po sa pag-like. Thank you, thank you. So, ang pag usapan natin ngayon about sa motor vlogging. Ah, grabe, sobrang init din sa motor vlogging eh. Putik 4 million views, grabe yun ah. uy contentan gusto ko 'yan sabi ni Lumpyang Suriwa. Oo nga. Basta mainit, mainit talaga siya. Antayin lang natin 'yung ibang ano natin dito. Pa-shoutout muna lahat na magpapa out Karon talaga ah uh, Ako si Rex, good PM mga mamat sir. oh nga, mabagal ngayon eh. Siyempre, tanghaling tapat eh. Lahat ng tao nasa trabaho. Dapat nga mamaya pa akong five, kaso parang sabi ko baka may gawin ako eh. Hindi pa ako nag-grocery. <laughs> hindi pa ako nag-grocery, kaliligo ko lang mga sta. Ayun uh, ba yung uh, sinasabing liligawan na hindi na... Uh, ano yan? yung sinasabi liligaw, ililigaw niya, liligawan niya, hindi lang yung pasikot-sikot pa. Uh, Ashit Oega, what's up? Uh, was, uh, what's up? Shoutouts. Boss Nix pa shoutout naman si uh, kai Kuya Gimbo uh, Aris. Uh, Kim Gimbo Aris, sabi ni Mark Mudlong. Okay, so, tama na. Uh, kailangan na natin tong simulan. Okay na yon So, mga kamatis, mga kaibigan, ang topic natin for today's video ay, teka lang, i-close ko lang yung mga dapat i-close dahil ay about sa mga mother vloggers. Okay, so apparently mga kamatis, meron daw isang lalaki, kasi lalaki naman 'yon na uh, kung saan ang yung lalaki na to ay nagre-regalo daw sa mga babae na to. Uh, ewan ko kung related sila pero mukhang isa naman din yung tinutukoy nila eh. Kasi when you profile the guy na parang sa sa description, tapos yung isa, pinangalanan pa. So, I would assume mga kamatis, mga kaibigan, na isang tao lang yung pinag-uusapan nila dito. Now, uh, before we go to the video of uh, interest, kasi doon tayo magre-react, uh, pa, siguro pag-usapan muna natin yung... Uh, yung kalakaran dito sa social media. As na um, uh, matagal na alam nyo naman, ah uh, boss, sakto, uh, patapos na pa ba ito? Hindi pa kasi simula pa lang natin. ah uh, nabulol si, si Boss Hi, Sorry, ayusin ko next time. Okay lang. Uh, mysterious Life. ah uh, basta ayusin nyo lang yung mga pangalan nyo. Guys, palak lang po ng video para matawag na natin yung mga taong bayan dito. So, okay. So, ngayon, ito si, ito si, ito si Laika, ito si Ina. Apparently, uh, meron sila. May, uh, kung titignan mo yung mga... Uh, Uh, mga comments um, they are pointing to one person okay so but we don't know that alleged lang naman yan and of course meron naman karapatan ipagtanggol nung tao yung kanyang sarili in the proper forum pero since nasa social media tayo lahat we have to like read all the things na kailangan nating ano yan uh, kailangan nating uh, yun nga kailangan nating i-investigan so simulan na natin to okay so Uh, first and foremost, basahin muna natin yung post nitong si uh, Ina. Teka lang, hanapin ko lang yung kay Ina. Kasi itong Facebook natin, eh, alam mo problema sa Facebook, yung mga tabs kasi nila. Eto, yung mga tabs nila, walang pangalan. So, ang hirap mag-indicate kung sino yung, kung kaninong Facebook yung nakabukas. Okay, so, sabi ni Ina, gano'n, Yana pala, sorry, sorry, Yana pala. Okay, so um ito muna yung babasahin natin kasi I do think na this is a good primer para sa topic natin for today's video. A public notice, it has come to my attention that Darrell Paul Akasho aka Dada Rides is using my name in the motorcycle industry to make false accusations about me. I guarantee you that I have not been involved with any of this. His fault false claim uh, or unethical activity in this industry and I strongly condemn these baseless claims. Oh. Teka lang mga kamati sa may nag-text sa akin. Okay. Okay, okay, wait lang ah. Alright, so kapatid ko lang pala nagbayan. <laughs> Shout out sa kapatid ko na lagi kong kinakain yung pagkain nila. I urge the community to verify any information before believing uh, and spreading rumors. This post also intense story guys, ha, uh, to inform everyone that I have not and will never be connected or affiliated with this person. Okay, so once upon a time, they were connected. Ngayon ay hindi na. Okay, so guys, like and share lang po yung video habang tumataas tayo para kulitin natin ng algorithm ng youtube.com. Make Nico David great again. I am committed with maintaining my integrity and reputation in this industry and will make legal actions ayon against anyone misusing my name to defame me. Tama naman yon. Pero uh, siguro basta stick to the rights ka na lang wag nang mag, ano, wag nang gumawa ng something na hindi ka aya Pero nakita ko naman yung content ni uh, ina uh, maganda naman lahat okay personal uh, personal hindi ko alam kung kanino pa ako uh, uh, hindi ko alam kanino ka kinwento and siniraan but the story is very alarming if it's not true just okay so nako padalas at so basahin muna natin yung mga comments bago tayo pumunta doon sa <laughs> uh, pumunta hindi <laughs> kapatid ko yun uh, mapol sorry sorry Abos ah, sakto tapos na ba hindi pa ah. medyo magulo yung layout ah, ni FBO nga. Mas okay yung mukha ni <laughs> Ano ba mas gusto niya yung may camera or yung wala kasi yung iba mas gusto tong si CGI Kamatis kasi nga ang daming nagsasabi sa akin Nico David mas gusto namin yung Victor Magtanggol day. Si si CGI Kamatis yun. Si Nico David ano yon yun yung tao sa likod ni debunker tsaka ni CGI Kamatis. Gets jo? Yun yung mga person ako ko dito sa ano sa sa tawag dito sa internet. Okay? <laughs> ah, kasuan meta. May ka mas okay. Ito ba? Gusto mo ganito? Teka. Ah, saan na ba yun? Ito yan. Ganyan. Ay hindi. Laki ko naman dito. Dito. Yan. Ganyan. <laughs> pa ang, gulo ng kwarto eh. Minsan baka may chika babes ako dyan. Ikaw. Tangin na mo Paul. I-issue ka pa sa akin. Hindi. <laughs> Balik tayo kay CGI ka Kamatis. Si CGI si Kamatis kasi forever kalbo yan. Si Nico Davin. <laughs> ah, sige, Paul, Paul Bay, ikaw ba ay nakasubscribe sa akin? Baka naman, ano ka lang, uh, casual viewer na nakikisaw-saw kapag ka may chismis, di ba? Wala nga yung mga classmates mo na usual na ano eh, di ba? Ito, <laughs> ito ba yung gusto nyo? Yan, yan, yan. yan. Ay, si Sardos yan eh. Yan pala. Okay, so tuloy natin ha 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 pinangalanan na di makita ko yung pic ano itsura niyan kasi nga nagdeactivate na daw yung tao according to the news ah eto na yung kasama ni Reed vlog sa vlog niya lately okay sa si Oblak naman yan grabe naman yan kalmahan kasuhan para magtanda go ano ba to yana di ba maganda yan para masampulan para mabawasan ang mga mahilig dito sa community Ooh! 'di ba? Grabe yung mga mga hatawan eh. Read moto vlog. Yeah. Uh, Teka lang. Ah, uh, sorry, sorry. Ah, uh, uh, ito ba yung ah, uh, ayan na, pinangalanan na yung Dada Rights ba daw yan? Talaga naman kalbo. Name reveal na din si Oblax. Nanginan, dami na. Kasuhan mo idol para maubos na <laughs> limbo. Di mo search nako, oh, ayan na, ay, nagkakasuhan na. Ngayon mga kamatis, mga kaibigan, of course, I have some friends na nakasuhan na rin ng mga babaeng mata vloggers. Hindi, hindi ko na rin papangalanan, pero I'm just saying sa inyo kasi, um, mad, madugo talaga. It's better na siguro magkaayos na lang kayo behind the scenes, tapos wala na lang... Uh, wala na lang uh, wala na lang banggitan after the fact alam nyo ako ha para sa akin talaga, as a cyber libel expert, eh, cyber libel expert, then, of course, when you, pag kinasuhan ka, kailangan naman talaga alamin mo yung case mo. Alamin mo yung mga, yung mga elements ng libel para hindi mo na maulit. So, I could safely say that I myself, I am a, I am familiar with cyber, cyber libel. Kasi yung, yung iba yata, naiiyak kapag sinabi kong cyber libel expert ako. Eh, gusto, eh, eto, eh, eto oh, limandaan, bumili ka ng, bumili ka ng ano, bumili ka na bumili eto limandaan na ito lo bumili ka na bumili ka ng tissue eh, eh mahirap ta, mahirap naman talaga makasuhan dito sa Pilipinas yung mga ganito yan ah, siguro mga defamatory statement yan na nakarating kong kani-kanino i don't know kung ano yung ikakaso diyan pero from what i heard pag chismis daw talaga unjust just talaga so Arnold, Arnold, then pahingin ng context kuya. I-move mo five minutes kasi nagsimula kami five minutes eh. Ewan ko ba sa na. Uh, now we whip eh. Ito. Ah, uh, kalalaking tao, may Lady Harider ang ginaras. I know so many people. Mag-ingat ka sis. <laughs> ah, uh, baka mamaya ito rin yung palaisipan na vlogger. Tinukoy ni L Lloyd Delica Lumino. Oh, believe uh, the same guy. Oy! Uh, Kevin Mars, uh, eight. hi sa mga ka-experts. chat out sa mga Armada members. Thank you so much. Okay lang yon, ganon uh, ganun talaga. Pag, basta, pag alam mo guys, ito uh, lang sasabihin ko sa inyo. Ha. mas maganda huwag kayong makasun sa buhay nyo. <laughs> Kaya kailangan ingat-ingat lang din, di ba? wag tayo magbanggit ng pangalan na hindi kailangan banggitin. Umiwas kung kayang ano puso mo as uh, be wise ya inaunahan mo muna oh ito ito ba miss yanas miss luminous A according to sam ito daw ito daw yung dada right. itong lalaki na to hindi ko na lang i-click kasi nasa comment section lang naman yan eh ingat kasi dahil ah, uh, uh, dahil uh, ano yan kasi dahil ni papa ma ano yan ang <laughs> <Yung> hirap ka <laughs> Buti na exposed na na siya ito pati si Jay sabi niya I like a luminous mama niya manyakol pala dance, uh, kasi nga so good bossing mo redlock DDR okay so mga kamatis mga kaibigan pumunta naman tayo doon sa post ni uh, Miss Like a Luminous okay yon so on August 29 mga kamatis mga kaibigan nagpost si Miss Like a sa mga Lady Riders Jen. Yun, narinig nyo naman pero mamaya na natin yung titignan basahin muna natin yung mga uh, comments okay ah uh, okay, si... Si Chaka Mamiya. Nandun. Si Wally Bayola ba ba? Mali. Sino kaya yan? Napaka-narcissist. Okay, so syempre hindi si sir na motor nga eh. Si Roadville, nandyan din. Sino kaya? Yung kalbo na motovlogger. Patikim ng mga alagang looban. Sa, sabi ni Biyahing Jemily. putang na. ah uh, hindi, hindi ko minumura yung babae. Sabi ko, sabi ko lang, ang dami nagko-comment parang kilala ko to like, like ha, pano paano kasi may ibang lady rider na pinakikinabangan siya so akala niya siguro lahat uubra sa ganyan style putik puro tayo mm. Mm. hindi mm. pa kayo nagtatanda isa, ba? pa wow. Uh, pabasa nagbabasa ng boss nicks nagbabasa ng statement ano nagbabasa ng state nag, nag uh, naglabas ng statement oh Baka iba, teka, teka. Balik tayo sa, balik tayo sa aking pagmuka. Talaga ba? Tingnan natin, tingnan natin. Mainit, mainit habang ano, no? Habang umaandar ang lahat. Sino bang dadarides yan? E Putangin na. Mainit, mainit, mainit. Ay. Palo na naman kayo. Eto. Di po ako kalbo at naging... Minsan, wala po akong, uh, wala po akong, ano yung fascio? Di ako. <laughs> Mali naman kasi, boys. Hindi siya. Kalbo nga eh. Di ba? Tapos pina... Puro kayo papaluin ko na kayo eh. Di ba? Okay. Uh, sa <laughs> si magandang tanghali sa mga gay person. <laughs> Hindi, kasi kailangan talaga nating latiguhin yung mga para magising. So, Uh, si Dada, hindi pala si hindi pala siya yung Dada, okay? Hindi siya ibang Dada yung tinutukoy. Kasi naman uh, napaka what are the odds talaga na parehas kayo ng username sa parehas na genre. Like for example, meron bang meron pa bang ibang Nico David na debunker? Wala na, ako na lang 'yun. meron pa bang ibang Nico David na CGI? Kamatis, wala na. Ako lang 'yun. <laughs> Ay, nako, nakakainis naman talaga. Uh, anyway, ah, uh, ah, uh, tuloy tayo dito sa, uh, tuloy natin yung mga, ah uh, teka lang, nawala tayo. Eto. Grabe, no? Ray. Pati sa pagmumotor, may issue. Putang ina. <laughs> Maintindihan ko sa basketball, eh. Kasi basketball, buong Pilipinas, apektado. Ito, puta, yung community lang nila, oh. <laughs> Paano pa kaya kapag uh, nandiyan na si kunyari sumali kami nila Jona diyan, saka nila makagago, no? Lalong may issue, di ba? Basta <laughs> syempre yung mga galit sa akin pupunta rin yan di ba? eh, <laughs> uh, eto na, teka lang. Eto na. Uh, tuloy natin yung kwentuhan natin dito. Ito. Ah. Uh, okay, so sumagot si Laika, Namit na nga din po namin yung isang hinaras niya. Mm. Sobrang traumatizing experience niya para sa kanya. Hindi ko sure kung totoo, pero naglalabasan ngayon yung iba. Nagme-message sa amin. So, na expose na talaga yung lalaki. Ooh, good job, good job. Rap name para pagpiestahan. Uh, team Pahirap. Sino ba yun? <laughs> Ang dami nating pinapalo ngayon. Ito si Gary, sabi ni Gary Official Vlogs. Grabe naman yung ugali ng aguy. Uh, ma magbibigay tapos babawiin na aguy yun nga yung isa din uh, gusto kong matutunan nyo. Kasi most of my listeners right now is uh, between 18 years old and 55 years old, male. Uh, yan yung ating mostly na nanonood sa akin. Mga, mga, uh, mga binatilyo na or yung may mga pamilya na, mga tatay na. So, ano ang, ano ang i advice ko sa inyo dyan? Kunyari, may liniligawan kayong babae. Okay, nagregalo kayo. Niregaluhan nyo kunyari ng, kunyari, si ano kayo, si Boss JA. Si Boss JA kasi grabe magregalo yan. Talagang, ano yan, uh, minimum 10k worth yung niregalo niya. <laughs> di ba? Hindi, <laughs> let's, let's assume na meron kayong gustong gustong babae. Tapos nagregalo kayo ng 10k worth na item. Malaki na yon Sa panahon ngayon, malaki na yon di ba? ah uh, binrinigaluhan nyo kunyari ng i... Alin yan yung earpods? Nagkaroon niya ng earpods uh, kasi meron siyang phone na pwede naman yung earpods na yung kahit saan. So, uh, yun ay mahal. Of course, siguro kalahating, kalahating buwan ng sahod mo or yung iba sa inyo, isang buwan yung sahod yon Pero huwag kayong mag-expect na kapag rinigaluan nyo tong babae na to, eh dapat eh mag-re-reciprocate sa'yo. Mali yun. Mali yun, di ba? Mali yun pag Dapat, ano lang, chillax lang tayo. Ngayon, pwede kayong magregalo ng mas maliit na word. Tingnan nyo kung anong reaction niya. Tapos, syempre, alamin nyo rin yung status nyo at saka sabihin nyo kung ano yung desires nyo dun sa babae na yun. ako uh, kunyari, ako, maliligaw ako, sasabihin ko, gusto kita, pero ayaw niya sa'yo, eh di move on ka na sa next, di ba? Flat Earth Podcast, o oh, ano sige, paalala mo sa akin yan. Mm. Palagay ko posibleng na, na si Tio Brian, kasi kalbo. <laughs> Alam mo si Boss JA, yung pag lumabas kami niyan, minimum 10k ka agad yung linalabas niyan. Minimum ma. Ganun talaga pag pag may JA ka eh. Oh. Ah. Pa ah. Ha, teka lang. <laughs> yan. so, yun yung pinaka main advice ko sa inyo na nanonood sa akin ngayon na huwag kayong aasa agad na pag nagbigay kayo e eh marireciprocate agad yon ng either love or sex. Hindi ganon. It doesn't work that way some girls, some people, okay na sila. Magregalo ka, mag meron kang i-expectin ka pili. Pero kung minsan wala, okay lang. Dapat ready ka doon sa ano na yun, sa idea na 'yon. 'Di ba? Kanya re mo ng ng ano, ng ng kanya re mo ng uh, ano ba, ng Vikings, 'di ba? Alang nga namang i mo, tutupain ka noon. Syempre hindi gano'n, 'di ba? Mali naman 'yon. <laughs> Mali naman 'yan, 'di ba? Okay, kasabi ni Dan Montel uh, Binosa na napaka macho, kilala ko na to, sana all kilala. Oy, pag nagwala ako, bigla alam nyo na, oy, nako. Guys, I need a favor, if you have time, please share this to your lady riders or friends, kahit mga ina yung lady riders to protect, uh, to have precaution kahit papaano. Okay, I'm using my power sa mga ganitong bagay, wala akong masyadong friends sa industry. Uh, kaya I made a vlog to, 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 to divulge these people divulge ba yung tamang word doon? ah, uh, to ah, uh, basta <laughs> salamat sa mag-share, God bless uuuh sige, papuntayin dito ang pitong gatang okay akala uh, kaya ako doon ako sa vlogger ramdam mo si ano yan? okay, so ayan, ang dami palang ano dito lapag mo name okay, ah uh, si Cap. Okay, uh, naka-score. Akala si ano. Like, ka wala akong vlog noon. Uh, punta sa Kape Mandaluyong. Ang dami. Grabe, 10,000. <laughs> 10,000 ko. Ito talaga yung mahirap pare. Kasi alam niyo no, ako naman of course na bash na rin ako. Pero yung kunya pag nabash ako, hindi ganito kadami. Putang ina tol, nakaka-stress 'yan. Talagang pinakamagandang gawin mo mag-disable ka talaga at huwag kang tumingin sa social media. Kalimutan mo muna social media. Buti ako malaki lang noo. <laughs> okay, so mga kamatis, mga kaibigan, I think ah uh, uh, hello Nico kamusta? Ka Classmate. Alam mo uh, si Sir Jet nandito nga pala. Si Sir Jet ano namin yan? Upper batchman ka namin sa ano, mas matalino ka sa amin. ah uh, Sir Jet, 'di ba? So panoorin na natin yung video itself. Okay? So Uh, panoorin na natin to. Panapakinggan natin yung kwento ni ma'am. Okay? For, for awareness sake, tuloy. Self-willed, successful people, businessmen, kasi I want to words about their experiences and how they got to where they are right now. Okay. But, good thing about me is never akong nagtiwala. Daga. Wala kahit kanino. So, nung lumabas na yung tunay na ugali niya, maybe because hindi niya makuha yung gusto. Teka, mas maganda yata pag ganito. Kasi he always treat us food. He loves to give gifts. In-sponsoran niya pa nga ako ng motor worth 8K Okay. Tapo. In-sponsoran siya ng motor na worth 8K. So, gets niyo yun? Again, guys, boys, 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 boys. Pag nagregalo kayo, huwag mag-expect ng kapalit. Okay? Magbigay kayo kasi gusto niyo yung lalaki. Be authentic with your feelings. Okay? Huwag yung aasa kayo ng binigyan niyo ng bulaklak. Ibig sabihin, nahawakan na yung itlog niyo. mga putang inang tanga. Kainis? lagi niyang in-offer yung mga motor niya na ko. Ganyan. So, nung naglaon at siguro feeling niya hindi niya ako mabilog, ganyan, wala siyang nakukuha in return. Sabi ko kasi sa kanya, as his tropa, all I can give him is my time, effort, okay. and pag-intindi sa kanya, and pagkinig sa mga rants niya in life, kanyan. But it became weird nitong mga huli nung inend naman yung friendship kasi gusto niya whole day magkausap kami. Eh ano ba yan? Eh di kumuha na lang kung, kung ganyan yung tao na kailangan niya ng ganyan. Kuha na lang siya ng ano? Ng asawa, di ba? Na, <laughs> Gusto ng na makikinig sa kanya, bakit kailangan pa yung magagandang babae? Siguro yung mga taong ganito na, kung yung sa description niya, yan yung mga taong may ano misplaced sense of ego eh. I'm not saying na yung ano to ha, ah, yung ah, mag-related doon sa don sa sinabi ni Yana, ah, hindi ko sinasabi yon. Ang sinasabi ko lang doon sa description na binibigay niya, most specifically doon sa sabi binibigay niyang description. Sa tingin ko mga kamatis, mga kaibigan. This person has a misplaced sense of ego, 'di ba? May pagka narcissist nga sabi nga nila. Okay, tuloy natin. Every time na that... 8k down payment. <laughs> Alam mo, ayo kong sabihin dito eh. May industriya naman kasi na na merong pwede kang magbayad. Okay, gets. A ako, sabi ko nga sa inyo, ah, uh, yung kunyari sa, sa kunyari ang yung yung P word, yung prostitution, um, ako hindi ako mas, liberal akong tao eh. Kunyari sa Las Vegas, 'di ba? Uh, uh, may mga hookers doon na pwede mong uh, pw or yung mga yung mga nasa club girls na pwede mong ano hen to give you a good time, 'di ba? Sabi nga ni Charlie Sheen, winning, 'di ba? <laughs> So ako okay ako doon kasi sa Pilipinas kasi it's not so hindi masyadong clear yon dahil tayo ay nasa isang catholic country na mara mataas yung moral mataas yung quote unquote morality natin na alam mo yon um because that is how christianity works and yung philosophy ng christianity na bawal mong ibenta ang laman mo quote unquote kasi masama yon but then again if you look at some of the uh, countries here in uh, in our in in the world Uh, yung mga ganun, there is, is there are red light districts already that's happening, 'di ba? So we have to explore that for lonely men kasi there are lonely men siguro. Ah, uh, yung yung isang uh, isang extreme na sagot sa loneliness nung nung narcissist na tinutukoy nitong uh, ni Ate Girl is you know is go that that route at least doon, yung pera mo is sulit, 'di ba? Mak makikinig sa iyo 'yun, babayaran mo nga lang talaga. Di ba tuloy natin? chat siya, -cha -cha, kailangan mo siyang replyan kahit anong pang ginagawa mo. Kung hindi kami mag-reply, magagalit siya. Tatlo kasi kami sa friendship na. Alam mo, sa paranyaki ba to? Sa paranyaki ba tong ano na to? O hindi? Parang sa paranyaki. Ito, hindi lang kami dalawa. For your info. Okay. So, it so became tatlo. Weird. Kasi ba diba, parang bakit kita kailangan replyan all the time? Kasi nil... Okay, eto. Uh, uh, basahin natin, okay? Um, for, okay, so how toxic that is. Uh, problem is with us naman, di naman tulad ng dati. Nilibre mo ko kasi pinapahiram mo ako ng motor. Nako, ayan talaga ang hirap pag kalaban mo yung babae, may resibo. And masyado siyang naging invasive kasi lahat ng sinasamahan ko kailangan, alam niya. Ano ka, jowa? So yun ang ano. <laughs> Mali naman yan. Actually, miski jowa mo naman. With the exception of uh mga lalaking kasama I don't think na alam 'yan kasi ganito kasi yung ibang mag sa sasabihin ko sa inyo kasi again ang demographics ko mga ka mga kaibigan is male 18 years old to 55 okay some of you be in between this age are single okay kayo lahat dyan, single kayo kaya yung iba sa inyo yung mga gurong ano kalahati ng edad niyo or mga malapit sa edad niyo ay eh, nagtuturo na about sa love life saan kayo makinig kasi I am somewhere in between. Mas mataha sa upper quartile ako nitong age demographics na to, to. Bigyan nyo ng sariling identity yung mga partners nyo. What do I mean by that? Hindi, dapat yung relationship nyo does not define you. It doesn't define uh, her. Uh, they are, you, are, you are individuals in a relationship. Ibig sabihin, dapat may sariling buhay din yung asawa mo, ikaw din. Pero uh, nagko-converge lang 'yun sa pagiging mag-asawa or sa pagiging boyfriend girlfriend mo. Okay? <laughs> Hindi porke main ang tatawagan niyo eh sa uh, possession ka na niya. Mali 'yun. Pangit na mentality 'yun. Hayaan niyo mag-grow as a person 'yung asawa nyo. Hayaan niyo mag-grow as a person 'yung partner nyo. para para kunyari, kunyari ah, si Boss JA. Ah, uh, kunyari mamatay si Boss JA. Knock on wood, knock on wood. Uh, uh, gusto ko mag-grow yung partner niya as a person para para miski wala na siya kaya niyang kunyari may anak sila kaya niyang uh, tus-tusan mag-isa diba so that is the uh, that is the ano eh that is my my idea here mga kamatis mga kaibigan yes it is fun to to have this sense of control over your partners but these are your partners not your possession etong la etong tinutukoy niya na person na to it's not a very good guy kasi may mga tao yan eh kita <laughs> hindi hindi porke nabigyan mo ng ah ng ah ng, tawag dito nang ng pera nang kung ano man eh sa yun na yung babae na yan. hindi ganon idol mali yun hindi hit yung mga requirements niya as friend <laughs> ano, ano yun papa uh, pa. <laughs> give me ah uh, ladies I think we should end this so called friendship of ours hirap din kasi may invest okay ayan na <laughs> ano ba yan invest ng oras at tiwala tapos hindi ka pala kayang pagkatiwalaan. Nating romantic to siguro kaya siguro mahirap din ang situation, okay? So gusto niya magkaroon ng harim. 'Yun yung gusto niya eh. Bakit ganyan siya mag-isip? Ano yung investment? Hindi naman mga Ayoko naman magpakita sa mga tao na wala akong bilang. Di maganda sa pakiramdam. Di naman ako galit, umiiwas lang sa mga possible future na away gawa ng mga paniniwala natin sa buhay. Fuck this guy, bro. Siyempre, di ko naman pwedeng ipilit ang di kaya ng iba. What the fuck? Dude, what the fuck? This is so disturbing. <laughs> it's so fucking disturbing, bro. Guys, give me direction on how to get to ano yan, CC si, si, and other. Papakuha ko sa driver ko. Ano to? You, uh, uh, the RS its your legs remaining din. So, um please build it well. Okay, so kinukuha niya yung mga regalo. Regalo ng idol eh. Come on, dude. Dude, that is so wrong, bro. <laughs> Yan yung mali, di ba? I mean... <laughs> Maliw siya. Nagalit siya sa akin inend niya yung friendship namin. He threatened to get the bike na in-sponsor niya kahit nasa pagawaan yon. Right now kasi papapinturahan ko sana. Pero hindi niya nakuha cause I have the papers and I paid for it like I mentioned before to him. Binayaran ko, binayaran ko yung motor. Binawi niya din lahat ng gifts na binigay niya sa amin. Pero di ko binalik yung mga may proof ako na sinabi niyang gift talaga niya yon sa amin. Kasi bobo ka ba? Magbibigay-bigay ka tapos babawiin mo. <laughs> <laughs> yun lang e eh, paano yan pag may resistance ba diba? so forgive and forget if you give someone something that is there to keep di ba diba? ako ako may mga ex ako na ganun na, nagbigay ako ng kung ano man pero pag after namin maghiwalay ang iniisip ko lang lagi sana Uh, when we break up, you are a better person now than what you were before. Ito kasi yung hindi ko maintindihan sa mga putang eh, ng Andrew Tate wannabes dito eh. Na parang when you give something, kailangan may kapalit agad. Are you that egocentric? Hindi naman yan, hindi naman yan transaction eh, yung pagmamahal. Hindi naman transactional yan eh. ba? Diba? You, you, you love a person because you love a person. That's the reason why. It doesn't have to be a rational choice. The one that you love. Get? Okay? So, alam mo yun, why is it that some people are using, in, uh, parang nag invest ka ng, parang stocks mo, na the more you give, the more natataas yung stocks mo. Hey, of course that. Yung, yung, uh, yung end goal na, alam mo yun, yung, pag, yung pagbibigay mo ng regalo, it's, uh, ang pwedeng maging resulta nun is pagmamahal. Okay? It's a, It, it's a consequence, it's not a result, okay? it could, it is one of the many, many consequence of giving someone something. pero it doesn't, hindi yun sigurado. ay <laughs> hindi hindi ko gets talaga to mga lalaki na to, putang ina napaka, alam nyo, this is what, al alam nyo ah, uh, ah, eto yung mga tinatawag nating ane, mga soy boys, eh, di ba? Uh, there are alpha males, there are beta males, kung, kung sa isang grupo kasi, and there are sigma males. Ah, uh, so yung sigma kasi parang hiwala yun sa alpha and beta, yun yung current ano current system ngayon ng pagrarank sa mga lalaki pero uh, there are these people na these are the deplorables na para sa akin they are so deplorable kasi they treat women as objects okay it, hindi naman po na bigay mo yung isang bagay sa babae automatic na mamahalin ka it doesn't work that way di ba that is na, it's so painful for me to hear this. Kasi, especially for me, I have a daughter, babae yung anak ko. In a few years, sigurado mo, kasi maganda yung nanay nung anak ko, eh, syempre, nung, bat, nung may abs pa si Nico David, isipin nyo, matalinong Nico David, tapos may abs, diba? So, hot yon sobra. <laughs> Buhat pa ng bangkuhuli. In, in a few years time, someone will court her. Um, uh, a guy na um, the, she would be given gifts. Okay? I don't want her to be overwhelmed like this. Kasi I know, I know bad men. I know the styles. Siyempre lalaki din ako. <laughs> <laughs> Ay, nako. Tuloy. And on our short period of friendship, nakilala ko na siya. Mahilig siyang manira ng mga tao, especially yung mga vloggers na na-meet and nakakasama niya. Mahilig siyang mag-imbento ng kwento and na-confirm kong kwentong barbero lang talaga lahat ng sinabi niya sa amin kasi after ending our friendship, minit ko yung mga na-mention niyang tao. And na-confirm kong nagsisinungaling siya. Some of them, hinaharas niya din pala and pinag me. So, meron... A -a ano ba tong mga vloggers na to? So is she is she mentioning mga babae din? Oh. But sadly, hindi niya ako ma-blackmail kasi never ako nag-chat ng masama towards other people tulad ng ginagawa niya. Kaya naman ang ginawa ni Dilulu naging beto na lang siya ng kwento para siraan ako. Yung Grabe. Yung kong motor na binalik ko sa kanya ng matino, pagka-deliver ng lalamove sa kanya ng motor, in niya ako na ginagawa pinadeliver ng Lala Move yung motor. Ang laki naman ito. Kakabad trip. Ano ba Anong gano'n ano 'yan? Parang gas-gas. Naskisan ko daw yung motor niya and, and pinost niya pa sa page niya na later on dinelete niya din kasi kasi may mga nagtestify sa comment section na witnesses na wala yung gas-gas nung inakyat sa truck. Nakakatakot naman tong tao na to. <laughs> Parang <laughs> Dude, marami pang, alam mo, <laughs> there are so many women out there. Why focus? Pag ayaw sa'yo nung isa, move on to the next. Ganun talaga, tol. Hindi tayo, hindi, hindi tayo pinanganak na kamukha ni ako si Doggy. <laughs> hindi, joke lang. Arthur Morgan, thank you so much Two 2 Australian Dollars! Even the Lala Move drivers confess na wala yung gas-gas pagka-deliver sa kanya. Kasi pagkababa ng motor, pinaikutan niya pa. And hindi naman siya nagreklamo. Si Tanga, dahil madaming pambili ng kaha, ang ginawa, ginasgasan yung sarili niyang motor. Ginasgasan ba or linag lang ng Parang pente? Para isisi sa akin. O diba, hindi ka ba naman, Tang? <laughs> <laughs> Pero mukhang sinulatan niya lang naman ng marker. Kala niya kasi matatakot niya ako eh. Bin oh no. niya pa kung pupuntahan niya ako sa amin. Bro, kung napapanood mo to, inaantay kita. Oh, wag na wag ka naman mag ano ganyan ate. End of the day, I don't want you to be in trouble. Uh, wag ka na makipag-angasan sa mga ganyang klasing lalaki. I do think na the best uh, way to handle this is to number one, ignore. If merong ginawang hindi maganda, Uh, kung pumunta siya sa iyo, hindi mo naman hindi mo naman legally hindi mo naman kailangan harapin 'yun eh. Kasi nga hindi naman 'yun uh, hindi kailangan dumaan muna tayo sa due process, sabi nga ni Fiscal EJ, bago bago tayo humarap sa isang tao na ayaw nating kausap. Okay, gano'n 'yun. <laughs> Ang point ko lang sa vlog na to guys is wag na wag kayong magtitiwala ng buo kahit na kanino. Lalo Tama. na sa industriya Aray. Ng ito. Na-realize na, na, na nagkalat talaga sila dito. Mahanap lang sila ng target. Please guys, share this to your lady rider friends. Okay, so sino ba yung puro tayo lalaki dito eh? konti lang yung babae eh. And even sa mga in-idolize nyo na Id riders, mga napapanood nyo, to protect them kahit papano. Oo, tama yes, naman, agriyan sa mga kalbo, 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 kalbo. Aray, ako yun. Si CJ ka matis yun. So, ano ang moral lesson nito guys? Uh, hindi porker ni legaluhan mo ang isang babae ng kung ano ano. Ibig sabihin, you already have a foothold or a stronghold sa kanyang heart. No, it doesn't work that way. Sometimes it hurts it hurts really bad na alam mo yon na binigay mo ng lahat hindi pa rin napunta sa iyo that's okay that's okay sabi nga ni coach uh, ni coach uh, uh coach Chotreyes, learning experience dapat so yon ganun yung gawin mo di ba So ito uh, sana mag magsilbing aral to sa inyo mumunting aral uh, in, in, uh, in relation to you giving gifts sa mga tao not because you give You give some something someone and kailangan may kapalit agad. It doesn't work that way. Sometimes yung yung munting yung napasaya mo yung tao is good enough, di ba? Uh, ako lagi kong sinasabi to, uh, ano ba yung kunyari meron akong nakilala uh, na na babae tapos niregaluan ko, wala namang wala akong nakuha. Okay lang. At this this girl or this person will have a good memory of me na si Nico David ay some uh, one time niregaluhan ako hindi ako hindi humingi ng kapalit sa akin that's good enough okay wag niyo asahan lagi na may kapalit yung uh, binibigyan natin the world is very um, uh, uh, the world is very unforgiving I ibig sabi uh, ibig lang sabihin noon uh, hindi laging fair okay laging pero it doesn't matter kung unfair ang mundo we have to keep trying boys boys We have to keep trying, boys. We have to keep trying. Yun lang naman yung sa akin for today. Shoutouts kay Arthur Morgan, kay Kevin, kay Purple Ram, at sa lahat ng Armada members, uh, including John Suleiman na absent ngayon. Pero ayos lang yun. Yun lang naman yung sa akin for today. Hanggang sa susunod na live stream.